DJ Junicio here. Welcome back to my channel. So, ayan. So, for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking hairstyle ngayong super short na ang ating hair. Naka-short bob cut tayo. So, i-share ko sa inyo kung paano gawin ang simple step para magkaroon ng style, magkaroon ng volume ang ating hair. Okay? So, first, nagawa ko kasi nga, medyo ayoko mag-dry yung aking hair ng bonggang-bongga. So, gagamit tayo ng L'Oreal Paris na hair care. So, this is good for dry hair and nakaka-nourish and protection ng hair for 48 hours. So, ayan. Ito yung ginagamit ko, lalo na kapag nag-hairstyle talaga ako para iwas damage. Ayan. So, ganyan siya. Ganyan ko na itsura. So, ayan. Thank you, Mari, for this. Kasi binigay niyo to sa akin. Ayan. Nag-iba-iba yung kulay ng aking ringgit. Ewan ko ba. Super bango nito, guys. So, ayan. Konting product lang yung kukunin ko. Kasi kapag ka masyadong madami, sobrang oily niya. So, ayan. Super konti lang para lang magkaroon ng protection ng ating hair sa heat. So, ang ginagawa ko is nilagyan ko lang yung sa may babang banda. Ayan, dito. And ito, magbibigay siya sa'yo ng parang wet look. Ganyan. Parang basa pa din yung hair mo all throughout the day. Ganyan. So, ayan. And then yung excess, ilalagay ko dito sa taas. Kasi madami akong hair dyan na maliliit. Kasi nga, nagbubunot ako ng buhok. Kasi makate siya. So, ayan. Yan lang yung una kong ginagawa. Pero make sure na tuyo na yung hair ninyo. Ang ginagawa ko, since wala akong blower dito sa apartment, pinapatayo ko lang siya using electric fan. Ayan. First, isa-section ko lang yung hair ko by 2. Ayan. Ganyan lang. Kasi gusto ko, yung sa bandang loob is medyo makapal siya or nakatiklop siyang ganon para magkaroon siya ng volume dito. Ayun. So, I am using my SONAR straight hair. Gumawa na ako ng review nito. So, kung gusto niyo panoorin, ilalagay ko yung link sa taas or ilalagay ko rin yung link sa description box. Okay. So, first, ayan, ganyan lang. Ang naman gagawin is parang ganyan. I-slide mo lang yung hair mo papasok. Ayan, o, diba? Kuha mo na agad. So, parang mag-create ka ng ganyan. Ayan, ipapasok mo lang sila ganyan. Ayan, diba? Super easy lang, sabi ko sa inyo eh. So, ayan. Pasok mo siya. Lahat. Ipasok mo lahat. O, diba? I-compare mo naman dito na straight lang siya. Kasi yung hair ko is, rebonded siya. So, ayan, straight talaga siyang ganyan. Gusto ko kasi yung may volume. Ayoko na masyadong straight na straight. Ayan. O, diba? O, pak, ganon. Tapos, yung sa likod, ganon din yung gawin mo para mas maganda yung volume niya. Para mas kumapal siyang tignan. Kasi yung hair ko nga ay medyo manipis. So, diba? Ayan, after nyan, ito na, sa pinaka-top na, ang ginagawa ko dito sa taas na part ng aking hair is ginaganyan ko siya. Okay? So, pagka ganyan ko, kukunin ko yung nasa gitna muna. Ayan. Ipa-plancha ko siyang ganyan. And ipapaloob ko. Oh, diba? Ganyan. Tapos, ganun din yung dito sa mga ibang buhok. Ma-plancha. Ganyan mo na. Oh. O, diba? Nagkaroon na siya ng volume and parang ang kapal-kapal niya ng tignan. Kahit manipis lang yung ating hair and
Diba? Pak! Ganon! So, if ever nakukulangan ka sa volume ng hair mo, ayan, kunin mo lang siya. Plansyahin mo lang yung sa taas ng hair mo. Papasok ulit. Ayan. Depende na yan sa hairstyle na gusto nyo. Kasi minsan ako gusto ko nakaganyan lang siya and medyo dito nakaganyan. Pero for this, medyo humahaba na siya. So, gaganyan ko. Ayan. Pasok ko siya. Ganyan. So, dito din, kinukuha ko yung pinaka-gitna talaga. Kasi yun yung nagbibigay ng parang fresh look. Yung parang natural hair na nakaganon siya. Ayan o, diba? Okay. So, hahawiin mo lang siyang ganyan and then tansyahin mo from here going there. Oh, ganon. Okay. And we're done with our look, guys. Ganyan na siya. And pwede ka nang rumampa. Okay, mga ati, so we're done with our quick hairstyle. Hairstyling our short bob cut hair. So, ganyan na siya. Ganyan lang siya kadali. And as you can see, parang super bouncy niyang tingnan. Parang super, ano to, parang ang healthy looking ng hair mo. Parang super volumized. Mga ganyan, diba? Wala pang 5 minutes and we're done with our hairstyle. Ayan. So, that's it for our video, guys. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Kung nagustuhan niyo, like ka naman dyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na and click mo na rin yung notification bell para mas perfect! Ayun lang mga tea, and I hope to see you guys on my next video. Goodbye! Mwah!